Ayun, pasalamat ka ulit. Kuya Jojo. Ayun. Tatanawin namin po yun na malaking utang na loob ko. Kasi malaking tulong na po yun. Ayan po, good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Sa mga sponsors, yun, ingat-ingat po tayo palagi. Araw ng Miyerkules ngayon. At sila nag-chat si Kuano dito sa ano namin. Doon sila sa Bato. Ayun, di tayo makakatulong na doon. Kasi mamayang hapon pupunta na si Miss ng Maynila. Ako dito maiwan sa bahay, bantay ang tindahan, bantay sa bata, magpapakain kay Bianan. Yun. Pasensya na po kayo. Saan na lang, bawi na lang ako pag okay na. Kasi check up lang naman siya doon. Babalik din naman siya. Tapos yun, ayaw magpasama sa akin. Kasi wala nang magbabantay dito sa anak namin, nag-i-school. At dating gawi, time check, alas 6. Init ng tubig. Ang paligo sa anak namin, maligamgam. Tapos siyempre buksan natin yung tindahan. Bukas ang tindahan. Sarado pa yung tindahan ko. Yung tindahan, kunti na lang pati yung laman. Kunti na lang yung laman. Yan lang magiging vlog ko sa araw-araw. Habang wala pa sa ano, at least may ma-i-upload ako. Tapos update rin, ma-update din kung ano yung ginagawa ko, kung bakit wala sa ano, Babae Project. Nakalak. Oh. Labas. Buksan. Tindahan natin. Ayan po, mag-i-school na yung baby namin. Bukas ako na yung mag-ano sa kanya. Kasi mamaya alis si mama. Siglit lang naman si mama doon, di ba? Para magaling na si mama. Mas madali sana kung nag-airplane. Sakit sa tingin ngayon. Tara. So next time nag-airplane. Yung baon mo. Yung baon mo. Pira, biskuit na lang kaya. Ano mo naman bibilin mo? Huwag ko na pabilin yung papa ng ano doon.
Pira yung kukunin. Biscuit lang anak. Huwag kang bibili ng juice ha. Ano bibilin mo? Starcon. Magtatanong ako dun, baka si Chira binibili mo. Anak, ayun o. Bakit ka na nakain? Tatanungin ko sila, ah. Isang biscuit. Bawal yung chichirya sa'yo. Tatanong ako dun sa binibilihan mo, ha. Biskuit lang. Kainin mo ha. Naiipon mo mga biscuit mo. Magtatanong ako, mamaya nga, daanan ko nga. Sa bag mo ilagay. Matutulog ka. Huwag mo bakal-bakal sa ano ka. Iinin ka. Tara, tara, tara. Yan. Pag-C7 na. Yan. Let's G. Sana gumaling agad si mama, no? Sana mabilis yung ano, opera. Sana wag nang mag ilang buwan na ano, schedule. No? Go, go, go. Oh. Bye-bye. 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 Yak. Bye-bye. At ayun, nahatid ko na yung anak ko. At maya-maya pupunta ako dun sa bahay kasi pinapunta ako ni Otol Alamid. At ito yung asawa ko. Nagpe-prepare na. Pre-prepare na siya ng mga gagamitin para sa bukas. Yun. Ah, dito na nga pala si Otol. Dito na nga pala si Alamid. Ano? Punta na sana ako dun eh. Morning. Pupunta na sana ako doon. Eh, sabi mo kagabi, pumunta ako, may tinawagan mo ako. So ayun po, Kuya Jojo. Pasensya na po kung hindi ito sa channel ko kasi naka-charge yung cellphone ko. Bali, kakatapos ko lang mag-edit ng vlog namin ni Gwen kahapon. No, so kaya naka-charge, hindi nag-export for saving. And dito na lang po to sa channel ni kapatid ko, parang Jason. Ito nga yung pinapabigay mo na 2K suporta sa sa pagpapapunta ng Manila ni Ami. Maraming salamat po. Okay. Kanino galing? Kuya Jude. Jojo. Jojo, thank you po. Maraming salamat. Punta ka doon. Hindi. Alas na siyang malas doon. Alas dos. Oo. First trip. First trip. Ayun po, salamat po kay Jojo sa sa pera na bigay mo. 2K. Maraming malaking halaga na 'yon. Malaking tulong na na bigay mo. Maraming salamat po talaga. Malaking halaga na 'yon na pamasahe kung anong pwedeng mabili doon. At kay Utol, salamat. At yan, papunta na tayo ulit doon sa Bato kayo, no? Muna. Bato. Ba? Kaya na muna. Dito muna ako. Again, Sige. tugtungan mo na lang yan. Oo. Sige. At yun, muli, maraming salamat po talaga, Kuya Jojo. Malaking halaga na po yun. At tatanawin ko yun na utang na loob. Yung na yun, yung tulong mo sa amin kasi kailangan po talaga. Yun. Salamat po. At yan si Otol nasa loob. Pupunta na sa ako, natid ko lang yung anak ko eh. Si Otol. Ha?
Saan ah? Ayun, pasalamat ka ulit. Ayun. Kuya Jojo. Ayun. Tatanawin namin po yun na malaking utang na loob po. Kasi malaking tulong na po yun. At ayun, pinutol ko yung video kanina kasi umiyak yung asawa ko. Mahirap pala, mahirap. Ako nga rin na napaluha. Iyak talaga. Kaya hininto ko yung pag-video. Hirap pala pag kapag ikaw yung makapagsalita. Init tubig para magkape. Mahirap pala pag ikaw yung pinagtutulungan. Kumbaga ikaw yung inaabutan ng tulong. Ngayon ko lang ngayon ko lang naranasan na dati nung ako meron, mabilis akong lapitan talaga pag ganyan. Kailangan talagang tanggal yung pagkalalaki ko dun napaiyak ko dun. Tulo yung luha ni misis. At bali yung dala niyang pera nasa 7. Kasi yung binigay ng kapatid ko 5K, tapos 2K kay Jojo. Ay nako. Ayan muli po, maraming salamat po talaga. Lalo na sa'yo, Kuya Jojo. Maraming salamat po sa bigay mo. Hindi naman po paano kami babawi. Kasi salamat din sa kapatid ko na nagbigay ng 5K. Kasi wala talaga. Yung tindahan nga namin wala nang paubos na yung laman. Pero sa susunod na buwan, makakasahod naman na ako. Yun, salamat sa mga viewers na nag-skip na patalstas. Nung nakaraang buwan di ako nakasahod. Ngayong buwan na darating na sahod meron. Kaya makakadagdag yun. Kung sakaling maoperahan na si Mrs. kung mga kailangan ng pera, yun na, doon ko na yun idadagdag na para sa hospital. Ipangpupunan sana yun namin ngayong piyesta. Pero kung alimbawa kung hindi pa, makakapag muna mga tinda. Pero mas gusto ko yung kung sana pag-check up niya pag-check up dun sa PGH bukas. Kasi bukas siya pagdating niya bukas ng madaling araw, doon na siya didiretso sa PGH.
hintayin din tayo kung ano yung resulta nun. Pero mas gusto ko yung mapadali sana. Kasi dati raw nung inoperahan siya, nagpa-check up, 3 buwan ata yun na naghintay. 3 buwan. So sana wag na ng ganun. Sana kahit na wag na mag-1 buwan para maoperahan kagad. Kasi hirap na talaga na huminga. Kanina pinatay ko yung camera kasi bilang umiyak siya eh. Gusto ko pa sana pumasok kasi ano, yun nga, gusto ko pa sana pumasok para kahit pa paano may revenue sa atin na pumasok sa vlog. Makapag-vlog tayo doon, may revenue yung papasok. Kaso yun nga, problema yung anak ko, pwede naman sana yung bantayan nila mama. Kaso dito yung binan ko nandyan, stroke, walang mag-asikaso niya. Kung mayroon lang sana mag-asikaso, pwede pa tayo pumasok kasi sayang yung araw. Yun. Ay kinausap ko yung anak ko, gusto niya naman dun sa bahay, kahit daw pupuntahan lang siya dun sa school ni mama. Kaso dito yung problema, kasi yung tindahan na pwedeng isarado yan eh. Nadap yung ano lang problema, yung mag-asikaso dito sa ano, sa biyanan ko. Ay nako, hindi ko pinakita yung ano. Pagtingin ko sa asawa ko na tumulo yung luha, pinatay ko eh. Napayak ako eh. Kaya sabi ko na talaga, mas maganda yung ikaw yung magbigay kaysa ikaw yung ano, yung bigyan. Yan po kape tayo. Kasi yan na po, di ko maano talaga ng gusto. Basta, yun, maraming salamat po kay Kuya Jojo. Yun. Maraming salamat po talaga. Nang marami. Ma, salamat ka ma, ulit. Thank you. Salamat. Marami. Sa mga viewers po, yun. Salamat din po sa inyo. Pasensya na at paputol-putol yung vlog ko. Kasi yun nga. Yung basta, yun na. Naglo-loading yung utak ko. At ano po, at sana maintindihan nyo na kung hindi ako makatulong doon sa bahay project. Gusto ko naman sana na tumulong. Kaso nga walang maiiwan dito sa bahay. Kung mayroon lang sana, makakatulong tayo kasi para may revenue pa sana na pumasok sa atin. Kaso wala naman dito ano eh, maiiwan po talaga. At mamaya, Miyerkules kayo no? Miyerkules? Ha? Tira mo nga. Ngayong Miyerkules, mamayang alas 2, sasakay na si Miss ng Superlens dito lang naman sa tapat namin. At pagdating niya, 7 ba? 7 yung punta mo ng PGH. Darating siya ng madaling araw, siguro sabihin na natin na 1:00
madaling araw. Susundin siya ng kapatid niya. Tapos 7 AM dapat nasa PGH na siya. Tapos kasi i-check up kung ano sabi dun sa PGH, malalaman natin kung ano sabi, kung kailan ba, at kung may mga gamot na iinumin siya. Yun. Tapos didiretso ba ng ano, Cavite? O, diretso muna siyang Cavite ng 11 doon ka no, 11 sa Cavite ka na. Hindi, pauwi na ako. Alibba, di ba? Kaya nga 11. Di ba 10 bukas? 11 na, Cavite ka. Check up diretso ako kay ate. Hmm. Matutulog ako ng isang gabi. 11 nga. Kinabukasan, Birthday mo 11. biyahe. Yun. 11 sana birthday niya. Magluluto sana ako. Kaso nasa Maynila siya. 12 kung ano, dito na siya pag 12. Doon na tayo makakatulong na tayo doon. Kung ano, malalaman pa natin yan kung ano sabi doon sa hospital, kung pauwiin pa siya o Napauwian pa ako. hindi na. Basta abang-abang na lang, ibabalag ko naman po yun. Kasi pag di na siya pauwiin, automatic ako magpa-Maynila talaga ako. Kasi siyempre babantayan ko siya sa ospital. At yan, hanggang dito na lang ang vlog na to, at maraming salamat po. Maraming salamat po Kuya Jojo sa malaking tulong mo na binigay sa amin. Malaking halaga na po yun. Sobrang laki. Oh, sobrang laking halaga. Ayan ma. Bye-bye.